Wonderful day to start motor vlog. What up guys? Welcome to my another vlog. So, nag-upload ako kahapon. Just want to say thank you to all my subscribers, 61 to be exact. Ang ganda ng feedback, daming nag-comment. Thank you so much again guys for supporting my channel. So again guys, sa mga subscriber and also sa mga lahat na nag-comment sa video ko kahapon, lilink ko yung channel nila sa baba. Tingnan nyo guys, subscribe nyo kasi same lang din ng channel ko yung ginagawa nila. Gumagawa din sila ng motovlog. So yeah, support small creator motovloggers guys. Kahapon nga pala, gusto ko sana pakita sa inyo yung bagong install na traffic light dito sa amin. Kaso yung camera hindi gumana. Ewan ko kung anong nangyari, pero hindi gumana. Hindi. Pag-uwi ko, akala ko may edit na ako. Wala lahat yung video regarding with our first installation in traffic light here in our place. Woo! Nga pala mga boss, nabalitaan nyo ba yung ano? May nakita kasi ako sa news regarding with nag-take ng exam regarding sa traffic management yata yun, 9,000 tapos 7 lang yung nagpumasa. Di ba? Tingnan nyo yung data, almost 1% lang ata yung ano sa percentage. Tama ba ako sa math? 9,000 yung nag-take, 7 lang yung nakapasa. Yung Senate Bill 1822 na sinusulong ng LTO na kumpletuhin, formal na kumpletuhin talaga yung training ng turista. Ano sa tingin nyo guys? Papasa ba kayo sa training na yun? Kasi tingnan mo 9,000 yung nag-take, 7 lang yung pumasa. Nakpo po, sigurado ako hindi ako papasa doon. Siguro bibigyan talaga ng importansya yung ng LTO yung ganun na exam kasi di ba dito sa karamihan kahit na mga bata or mga bago pa lang nagmumotor pero nasa tama na edad pero hindi pa rin yun marunong so tumataas talaga yung aksidente kapag ganyan. Pag bibigyan mo ng lisensya tapos walang experience, tsaka yun, hirap mag-motovlog. Tingnan mo mag-drive si Manong. Patagilid.
Patagilid style. Malapit na tayo guys sa downtown. Excuse me. Dito tayo nadaan sa may construction. Tapos sa gitna. Kasi doon maraming traffic light. Para ma-experience natin. First time here in the city installing traffic light. And also it's my first time to experience having a traffic light. Try natin. Yan, kita nyo marami pang construction dito. Hindi pa matapos-tapos. Malaki. Flyover. Dito na, nakikita ko na yung traffic light. Some people complaining, nakikita sa Facebook kasi matagal daw yung queue. Almost 2 minutes or 120 seconds. Pero try natin. Yan, nasa 105 pa, 103. Lapit tayo. Yun. Kita nyo ba guys? Ito yung bagong install na traffic light dito. The waiting game. Let's go. Okay. Lakasan natin, baka mag-stop dun. Kabila. Synchronize yung dun sa kabila. Pareho lang yung ano, number ng time, pareho lang. Ayun, dito na naman. Ay, nako. Pero hindi tayo dadaan dito. Ikot tayo, ikot. Ayan, I hope so nakita nyo guys. Yun yung first ever traffic light here in our city. The pros and the cons. Ang cons muna tayo. Cons is, yeah, you have to wait. Tagal. Almost 120 seconds, 2 minutes. Pero sabi nila daw, experiment lang yun. Kasi lahat ng bawat may traffic light doon, may camera. So, yung live feed ng kuha nila is andun sa new city hall namin. Nakita nila kung sino yung nagba-violate. Tapos ano, parang dry run parang yung ginawa nila ngayon eh. Experimenting pa. So, yun yung cons. Kung nagmamadali ka, magta-traffic ka talaga kasi mag-aantay ka eh. So, the pros naman is yun, nakikita nyo, di na masyado kumpulan yung mga kumpul yung mga sasakyan, mga motor kasi may traffic na eh, may traffic light na. So, nasa ayos na yung ano, kalsada. Yun yung nakikita kong pros. Tsaka hindi nasiksikan. Medyo siguro mata-traffic ka pero at least, di ba? Safe naman. Kasi kagaya na dati, ano lang, paunahan lang, pasingit-singit lang. Kahit may traffic enforcer, grabe, singit-singit pa rin. So, yun yung kagandahan, yun ng pros. Tingin ko, kung mayroong traffic light na in-install. Okay, natin ko na si Bossing. Bye-bye, Bossing. Welcome everybody to my vlog. Ako nga pala si Bisaya Explorer. Sa mga first time nanonood ng channel ko, ng video na to, ako nga pala si Bisaya Explorer. I'm from Mindanao, pure Bisaya na pinipilit mag-Tagalog. Para maraming makakaintindi ng ating mga boss dyan na hindi nakakaintindi ng Bisaya. So mga nakakaintindi ng Bisaya, alam ko boss na hindi ako ganun kagaling. Marami pa nagko-comment dyan na Bisaya na lang bay. So kung gustuin ko man, pero di ba, alam ko naman nakakaintindi kayo ng Tagalog. Mga Bisaya dyan. So tiis-tiis lang sa mga Tagalog o na palpak. So hi guys, hi mga paps, mga boss. Nga pala, Merry Christmas. Advance Merry Christmas mga boss. So lapit na. Ano na lang, 20 days I think.
Lapit ng Pasko. And advance Happy New Year din sa inyo mga boss. Ayan mga boss, dito na lang, malapit na malobat. So, kung nagustuhan nyo yung video boss, hit nyo na yung like. Tsaka kung gusto nyo share nyo boss, wala problema. At kung hindi pa kayo nagsusubscribe mga boss, mga paps, hit nyo na yung subscribe button. Kasi patuloy tayo mag-upload ng video sa mga susunod na araw, di ba? Tsaka hit na rin yung notification bell para malaman nyo kung naka-upload na ako. So, yan na mga boss. Ride safe always mga boss. Ingat sa biyahe. Dito na lang. Peace.